Ring mga ragul, parul, San Fernando. Baliw po kabalen, metong po ka rin peka siguro antabayanan tamo nen itang retang reunions, makanyan, kaya family reunions, barkada reunions, ang po retang reunions tamo po, anang magaral tamo po ne. Nang kanyaman retang taong maluata na po nga kakit talang pasibayo. At magpasalamat tamo po sigurong maragul, karetang taong maging instrumento ne, ila pong tinik do, ban kanita po, mapalyari itang kakatamong amanwan a reunion. Kalupa na po, ning Grand Alumni Homecoming na ning St. Mary's Academy, Bacolor, Pampanga, ne po. Kaya betala po, very busy la po, ne, para po kay ning grand reunion na ini, ne. Kaya betaya po, ing overall chairperson, ne, is Sir Harry Raymond Rivera, ayan. Ang kakatamo pong core group member from batch, Sir Harry, yan kabiting batch, no? Pero Sir Jess, from batch 87 representative, ayan, Sir Jess Evaristo, and, Diyos ko, dakla rin Atsing Malagu Jenna kay kakatamong set. Kaya betaya muna man po, betong pa rin ka rin core members, iba't naman po kayong batch 74 representative ya po, ne, ni Ma'am Ria Cruz. And, yung kaya katawang pong beauty queen on the set, ne? Iba't yan po kayong batang-bata po. Batch 90 representative po, Miss Michelle Tuazon Zalamea. At hindi po, pagkalungkutan ko, sir, nung palugda ka pa, Kenny, nila ko na ako pwesto. So, ikay namin kapag kwentuhan. At suya naman po, Kenny, ne, director, ne po, number 1 fan, makanya supporter. At suya po, Sir Jojo Pineda, alumni treasurer and vice president. At suya po, ketang harap kanya, papalakpak yan po, mag-cheerya para ka rin kaya katamong bisita. Ayan, thank you, Sir Jojo. Kenny po, dinanda kayong time, mabilis sa oras po, tala po, api sabihan, din kaya katamong dapat pisabyan eh. Ren kaya kang shout out, Sir Harry. Go ahead. Muna, buri ko sanang batiyan din ng Kapampangan na maugto, mga lasisig alang ebo ng po ang alang mayo. Kaya naman pala, sir. Nanong house ka rin, metong niya ka rin magsulong keng sisig alang ebon. Okay, Sir Jess, your shout out. Hello, shout out ka rin batch 87 ng SMA. Ang po rin estudyante mi, maging estudyante. Ang po rin madre, na ang po ang mestra. Hello. Sir, paano man niyang alalawang kitang lagyo ng Sir Batch 87? Mag-graduate tayo, sir. May babayad ko pa. Okay po, magpaanak tamo na. Okay po, ikayo po, Ma'am Ria. Maya pa ugto, balen bakulod. Ang po ka rin kabats kung 70. Yes. Ma'am Ria, mestra ka. Hali po. Retired planning officer na po ng Bacolor and dating municipal administrator po. Makanta. Kasi ma'am, ring mestra makanyalay, very energetic, powerful voice. Inya, paano mo itama? Kaya mo, assuming nga mo ka na ako. Sige po, ikiyak tang beauty queen, Ma'am Michelle. Okay, shout out to my batchmates, batch 90, and to all SMA alumni. Yan, thank you po. Thank you kayong oras. Sir Jojo, nakapag-shout out. Pasabi mo na lang shout out yung karela. Okay po. Sir Harry, kasi balo tayo po yung St. Mary's Academy. Dakal po nga actually, timpa pumiyaliw ang St. Mary's schools, Angels, makanyan, balo ko. Pero itang St. Mary's Academy, ken Bacolor. Ala niya po itang school ay ita. Yeah, unfortunately, at yan yung may kalaka, may tambunan niya po yung Bacolod, kaya bene po yung eskwela niya. Niya pinining reunion na ini, yung grand reunion na ini. Aliwaya kasi, paritak na kaming paritak. Correct. Yung last graduates mo po, 9th batch, 96. Diyos So, ko, makanita. mo rin po. Although, mumuna yung diling migumpisang eskwela, under keng parish mi, ang po keng Benedictine order. Yes. So, makanita ka unique. Ang po niya, makanita la po ka solid reng Marians, oling adapen, ikami, dirita kami. Kala na kaming skwelang babalikan. Yung aliwana mo itang memories, anyang estudyante kami, ang po yung pamiyay kakaluguran mi, then fellow Marians mi. Kita po yung kaya kaming pane, tutuloy-tuloy niya atin grand reunion.
Yes, actually, ito po sana nga isip po nga kay o si paggang alani itang school, itang bala mo very active kayo pa mo rin po ni Ma'am Ria kapag makanyan. Po ta po nga sibyanan da kayo, mika grand reunion tamo. Siyempre, gagad kami po. So, excited kami po na kakayabe mila, akit mila rin kaya kami dating ka-eskwela. Hanggang ako kabatch, kakilala ko lang po eh. Ulin pong manibat kindergarten hanggang 4th year high school. Karin ko po mayari, St. Mary's Academy po. So, yung kanaka pong kaluguran na alma mater po. Yes. Elementary yan po yung offer na ni SMA kanita. Hanggang high school yan po. Hanggang pong Opo, high opo. school. May nunay pong mibus ning high school, 1967. So, makanyang po. So, since then, at yun pong high school. So, yun yung grand alumni homecoming you for elementary and high school graduates. Actually po, yung konsepto na po, hanggang pong 1 year kamo pong Megaral King St. Mary's, welcome la po mag-join. So, balo da naman po retang akaklase da. So, basta po yung pamakyabe kayo ng reunion na ini, in close coordination with their respective batch. Po pong batch da. So, each batch po ating representative ketang core group, ketang karagulan na organization mi. So, makanyang po yung kahit from words of mouth, tayo po, ay tapong ugnayan mi po, ating kaya pong Nanu po, itang kaya kami pong GC. Opo. Yes. O si Ma po na, actually madagol lang sa oping social media ne, sir. Kasi makanya medyo mas maging mayan. Eh nakalupa kanta, pwede mo pasabi kang kaya, tika pang kontak kang kaya, ngayon nga nga abroad. Ika Ma Michelle, kasi ika nga, ikit ko na, karagkit bisita. Okay. Ikang peka anak. Is it the first time na you are joining this kind of activity na po ng SMA o dati pa active na kayo po? Actually, we had the first alumni. That was before the pandemic. So, actually, in difference kasi, itang minuna, everybody, parang itang rekindling. First rekindling mo, and then, first din na parang miyabe-yabe, retang aliwang may katag mo, ngenila datang. So, ingkay kasi, sasabihan da rin ngaliwa, retang mas matuwa ka na ako, sasabihan da na, you know, ikaming mga tuwa, ining lalawin mi talaga, we're looking forward to this kasi ini namin pagkaabalan mi, kay ba't miyakit-akit kami, ali mo yung batch, kasi usually, miyayakit naman rin per batch, di ba? But ini, itang akit mo ngan, pati retang mas anak ko, wali da rin kain mo, retang kapatad mo, so, itang masanteng. And then, like me, ngayon retang batches, mas matuwa ka na ako, akit ko la, retang akayabi ako kayong leadership training dati, retang mas anak ka na ako. You know, it makes you happy. Ito talaga. So, makatabang puso and everything. One ma'am, actually, yan naman po talaga. Ini po, based kayong experience na Sir Jess, kasi po itang reunion, the term usually gagamitan mi na reunion, retang aliwang kaklase, bisang mag-attend. True. Itang Marinela, Sir, Marinela, nang karitak ing attendance, kasi agad ang sabihan, Marinela kami, po itang may pagkwento, nanu ating ka, nanu ka ngeni, retang makanyan, kaya never, po itang bali na po, kaya ko naman, maghilas na bata ako naman. Agad kung sabihan ka rin kayabe, tandaanan nyo, potang mag-reunion tamo, alang mamuklat obra, alang mamuklat pibanjan. Balikan tamo mo na itang milabas. Ikawari, Sir Jess. Pagpilan nyo na pong pamag-attend din eh. Ini kanya ning kadunga karatang maragul, pero kami kasi keng batch mi, ating kami namang every 5 years. So, siyempre, kami, uling panaya kami rin mikikit. Siyempre, aliwa mo kami, uling in St. Mary's community, pamilya kami. Siyempre, detang aliwang batches, kaluguran milanin. Kasi malatiya mo in community, minsan, siguro pinaka-dakal section mi, 3 sections mo per year level. So, you could just imagine, kaya ba't, yung something na po, reng kapatad mi, reng wali mi, kaya ba't ding wali rin, may kakaklase la naman. Retang, antimoratang pengari da reng alua, kaya ba't may gara na lang naman St. Mary's, pati retang apura, may gara la St. Mary's. Nyay kami ka rin, halos may kikilala kami. So, sinabi mong St. Mary's ka, nga mong makanyan, itandayang
manibat kaya kami api na ito. Kami yawasan na kaming Benedictine children. Yes, Nya opo. pin proud kami po tangka kantamit ng Benedictine child. Kaya na ito, tatak na kaya kami ito. Yes. Magmaragul mita. Opo. Siyempre po, at kayo rin po kayo to promote the activities na balo ko year-long in kaya kayong balamo celebration for this Grand Alumni Homecoming. Pero siyempre po, baka ta-encourage tala po rin kaya katamong manal bet to join. Siyempre, share tamo rin po karela, nan po waring expect yung po tang nanula po ikayo sir. For example, tang batch you, nung may pulong-pulong kayo, nano mo usually, kang Sir Harry ko, nano usually, siyempre, may mag-attend na kayo pong reunion, kayong dating SM. Nano po usually, pipagkwentuhan nyo, makanano kayo may pagkwento, makanya, nanong sasabihan da kaya ka, sir, po, tangikit na ka. Actually, antimokim batch mi kakayari mi pa mo yung 40th year mi. Anyang mikit-tikit kami, pipagkwento mi, anyang anak kami, nano yung gewa mi, nino reng mestra mi, nano itang funny stories. Kabot ka reng boys naman, nano itang naughty things na gewa do. Pero, sabi datin deng mestra mi, balo mong balo pa siya ing metong estudyante, ba't siya St. Mary's? Kasi ing muna ng gawan kaya ka, si Claudio. So ito po yung value sa akakit da ka ng unique kareng Marian. Now, idagdag ko po kasi reng parents mi, may kakaluguran la naman. Anya pin Timoya Chingria, imana kaluguran ng mako. Bakit may kakaluguran niya ring anak da, gangela batch-batch. May kakaluguran all po yung kalating community. So, isasabihan talaga we want to reminisce itang about St. Mary's kasi itang physical structure alane. So atuna mo kaya kaming isip ang po kay puso na ni maging experience mi. Kita mo po yung kakay mi nyaring fellow Marians mi happening opportunity ngay ni napisabihan tampa si Bayo. Nano ka kanita anyang malati ka anyang atyo ka St. Mary's. Nano nga balo mo nano kang ngini. Oling King St. Mary's. Yes, at syempre, retang pong tao nga kalubilo tamo. Sama, hanggang ngayon, retang aliwa po talaga. At ila pa mo rin kayabe tala, kakatransaksyon tala. Pero, naika, Ma'am Michelle, nanong madalas dang sabyan kaya ka po tang migit ka? Ako si mamamahil ko mag-attend the Grand Nga baliw, bakit? Po tang higit na ako, ay, may lagu ka! Lupakundog yun tayo. Opo, makiba na ako man po. Salamat po kayong makeup. Ako naman po na, di kayo po, Ma'am Michelle. Anyang, pangabalo ko po, somehow make parso kayo naman related kayong pageantry. Modeling. Modeling, opo. Anya po nga mag-aral kayo SMA, kaya ba kayo po karetang, bakit karetang mga lagu kayong eskwela po, at dumalakay talagang manita. Actually, medyo boyish ko ning kay. And then, I'm one of the boys. Tapos, actually, imami ng Chingria was my advisor. Opo. So, inabi na ako kanitang kay, itang UN. Tayo tikang country niya Kaya ba't sabi ko, mama, ko po visa. Ako, kaya na. Ay, aliya na. Pero, mama, ako, makiabi ako. Sige, ako. Pero, ali ko mag-perform, ako. Kasi wala akong talent, Ay, something po, syempre, yan palupakan yan, itang balaman po, itang kayabe mo, kaklase mo, mas maka-relate. Itang sinulod mo kanta, itang gayak mo kanta, yan po. Sabi ko, ala akong talent ako, Okay, but ning i-train na ako. Sige, Ana, 1 week, Ana, munta ka kay Balemi, Ana, mag-practice ka. Turo na ako kanong maglakad, ampong kay, boys, kay but, Ana, Ninano ka, Ana, o ba lalaki kang maglakad, Ana, makayan. So sabi ko, Diyos ko ako, sige, Ana, kamumuli ang gate mo sinamas yan. Tabala na mo galang, di sinamas ko na, bantang huli ko. Sabi ko, those were the days na sabi ko, ay, Diyos ko ako, Mrs. Cruz, akong makanyan talaga ako, perfectionista. Pero I thank her kasi itang poise, itang how you stand up, and then how you speak. Kayo, yung first bala mo mentor ko for that. Yes. Karin mo po, ikit na itang bala mo, itang mo realize kayong sarili mo na buri mo pala, yung memo kalat ketang kaisipan mo na atin kang potential at buri mo hindi, alam mong mag-push kaya ka para gawan mo ito. Actually, ali ko man talaga, meli niya ako kasi pagmatas ko, ating kang itsura, adane, magmakanyan ko. Bala mo kayo na ito, matik nene. So sabi ko naman niya ako,
mas buri ko yung mamyalong basketball ako, pero kain. pero tati ko Kenny, kay ba't naka-makeup? Kay karugo yung news ng Yes, basketball. correct. Bisa, kasi may ginakong mahatas ang pumalagwa mo na siguro na. Diyos ko, sabi ko, pero, I'm very thankful. Itang community kasi ka rin, di ba? Sinota Itang na kayo. support and everything. Okay? But everyone else, parang it's either they're your kuyas, ikay ate, ilareng titas, ilareng ma. It's a small community na it's a family. Yes. Kita talaga. Baliw po yung sasabihin nyo ngayon, mas makaengganyo po na. Kaya sigurong may mag-graduate na magbalik muna man. Ma'am Ria, siguro may itong karin pekabiyasa yung Ma'am Ria. Kasi maging planning officer and administrator. Yeah. Actually po, since from kinder hanggang high school, ako naman po rin sabihan nini, pero makalinya ako po kareng Honor student. Opo. So actually po ating advantage and disadvantage. Totoo kasi sinabi na pong Michelle, ma'am ko po ate teacher ke. From kinder, tapos mga bandang mid elementary, tapos 4th year. Ako po kasi madaldal ko ne po. Ang mestra ko ne, tahimik ko po. Pero I see to it na mag-aral kong leksyon. Kasi po surprise, sana ako yung nakapakibat. Pero pundyang nanang kayong tasinggamat po, ako po ausan. Itangaman nga ng Michelle na strict po ya perfectionist, tutuya po ito. Ako po kasi nengkay, madalas declamation contest or whatever, basta contest kayong eskwela. Istong po burimpis, palitane. Mother yun. Opo. I remember grade 5 ko po. Pakiramdaman na ako po, lumabas na po kay classroom na po, mag-ensayo ko, yung teacher ko. Kahuli ko kayong bali, makiabi ka palang declamation contest, Nanu yan mo yung kaya kang i-declaim. Sinabi kaya po, ay loka, masambot ka nung yan, Kumarini ako po kayong teacher ko talaga, palitante yan. Ako bisa, palitante. Gustong akong tinuro kaya ka, sumambot ka, So, kikiyak ko po. Aliyana, makanya niya. Itang atatanda na kay poem, ang bato. So, matigas siya. Ito nito. Ang bato. Compare me kay itang pamangkat na panitan dati kung kay, masyadong malaki yung bato. So, sige, memorize ka. Memorize, ang kakakaba po yung kwento tamo. Itang kaya kami bale, Michelle, mintane ka rin. At niya pong bungalow, yung steps at yung stage ko ito. Sandok ya po yung microphone ko. Sandok ya. Bakal kaya po may kakapatid, walo kami. St. Mary's lang ang po dito. Then siblings ko, matugtod na kayo, manigaral yung wali yun, at siyo, makanyan. Na ako po patugturan hanggang may perfect. Marini ko kang ma'am Chu, ako makaning mestra ako. Ali, ako nang bala. Ayintindihan ng mestra mo yan, mas matuwa ko kayo, mas makanyan. Gusto nga kasi nambut, may itong yung batal ko patabtab kaya. So, very confident. Opo. Naman po, judge niya, sasabihan ko pong disadvantage, balara po, sapakat. O ito po yung sasabihan kong disadvantage, uli pong istong linaban na ako kayong eskwela. Sumambut ko po talaga. Naman po, judge sir, yan pong judge niya, kahit yung outsiders from other private schools, public schools, ang po rin aliwang madre. Siyempre po naman po bisaring madre kitang makay na sapakat na po. So po tanga tuna king stage talagang itodo ko na po yung kanakong kay. Itodo ko na talaga kasi ako bisang may pakarine mother ko talagang tetak na kayo nga makanyan mo. So po tang kay po. Buta pong usanda ko first prize kesyo. May kain na yarakan to. So kana ako malulungkot ko. Para po luto aran O ito po yung disadvantage na pero pasalamat ko po. Ito po, mestray mother, kung ano po nga karapat ko. Dalagaya pa po, tinuro niya po St. Mary's. May bait kami, karing kaya nga po may ngayari niya po. Siguro po itang sasabi mo ka rin anak, baliw po rin ang anak ka masakit loob. Pero reta siguro nga medyo makaintindi na kay community. Balo you deserve it. Kasi ako mo, panyambutan na kay pa sabi, sinabi pa itang ang bato, Bala mo pwede darnay, ma'am. Opo. Sige po, bago tayo commercial break, Sir Jess, buri ko pa, balo, Sir Jess, ika na sabihan na kaya kapotang, ati manong ikit da ka, dinat-dinat ang kalakos na retang, dating manakit kaya kakarin kaklase mo. Atsunay Jesus, ay atsunay Jess. Nasabihan na kaya. Amo nga nga uning balara pari ko. Sabi ko, ali ko pari, may atong kuwasawa.
Pero masaya na kayo man po ang akakit yung makanyan, retang minsan uy, meta ba koy kapayat mo, uy, mga retang makanta. Retang different comments na kasi ko compared na kanita po kay nga kasalukuyan, ay makanini, tambala mo realize mo na makanini ko pala kanita. Tapos makanini ko pa lang Actually, alang migbayo kasi bala mo, high school ko pa rin po at ang kahirap ko lang. Ila pa mo rin. Na? So, nung kanita mapamiro ko, hanggang ngayon mapamiro ko. So, nyapin na masaya lang kayabe at buri ko lang akakit niya. Balo ng Jojo ito kung mag-absent kayong reunion niya, panena akong tutukoy, mas kinuha rin Wapin po. Bali po, tutuyan. Metong ka rin kukumbirandang mag-attend. Deta pong madaldal. Deta pong mapagpatulan. Kasi ako po lagi na akong kukumbir. Kasi bali po itong tahimik, alam balong pisabyan. You have to do something Baka nita po itang reunion yung ayta, itang pamikit yung ayta. Po kabud na kayo may paglalawin po. Sige po kayong magbalik na ni kaya katawang programa. Deta naman pong activities yun. Kasi syempre, naman po maging successful nung ala po itang pamisan, metong nung ala po itang budget. So kailangan tayo po pisabyan mo naman, nung makanano tamo po makasaw, baka na po maging successful kaya katamong grand homecoming. Iyan naman po, kaya be pa mo rin po rin mga lagu at mga santing alumni na ning St. Mary's Academy, magbalik ya po Nanu pata. Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng kaswelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home.